ready? Assalamualaikum and hello mga mayans! So welcome back to my YouTube channel. So ngayon gagawa ko ng nachos chips. Paano natin to gagawin? So mamaya papakita ko sa inyo kung paano siya gagawin. Siya nga pala guys, nakalimutan ko ngayon ako nakapag-vlog kasi dami ko kasi ginawa. Siyempre, it's December, alam nyo naman mga business. Pwesto-pwesto, ganun, diba? Doon ka na. So ngayon ako nakapag time na makapag-vlog at makita niyo naman ako ulit at mangungulit sa inyong mga paningin. So yun guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gagawin yung nachos chips. Ito siya guys, ito may nangyari. Ayan, mamaya ipapakita ko sa inyo. At oo nga pala guys, gumawa na rin pala ako ng Graham's Part 2. Kasi yung, sorry guys, lip tint to guys, hindi to dugo. Ayan siya. Gumawa ko ng Part 2 Graham's kasi, so ngayon guys, ipapakita ko na kung paano gawin. DIY. Paano ba yun? Sige, homemade na nachos chips. So, ayan guys. Wow! So ngayon guys, tapos na ang aking nachos. So ayun guys, tapos na ang aking nachos chips. Ay, ito siya guys. Chips. So ayun guys, magpapasalamat pala ako sa akin sister-in-law na binigyan niya ako ng magandang bumbong. Ito siya guys, ito. Grabe diba? Ito yung nagustuhan ko sa kanya, ito mga flowers, diba? And ito palang damit, galing din sa kanya to. Bay talaga niya kahit kailan. Para sila ng kuya ko. Ito guys, ang ganda niya. Kahit wala kayong ano dito, perdible, ayan. Isang ganun lang niya, diba? O, ayan siya. Tapos ito yung style nito, ang cute. Isang ganun lang. Pakita ko lang sa inyo guys. Ayan, diba? Pwedeng ganyan lang. Oy, nabasa. O, diba? Ang ganda guys. Yan. Pwede rin siya ganyan. Diba? Ayan. So, yun guys. And shout out sa lahat ng mga nanonood sa akin. And please subscribe my YouTube channel, Mayan Mala. Please support me and like. And kung nagustuhan niyo ang aking ginawa ngayon, comment below sa baba. And thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. And yun lang guys. Salamat!